Nanindigan ng Malacanang na wala sa plano ni Pangulong Rodrigo Duterte ang tumakbo bilang Vice President sa 2022 national elections. Subalit pinag-iisipan nito ngayon ang susunod na hakbang matapos aprubahan ng National Council ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban ang resolusyong kumukumbinsi sa punong ehekutibo na tumakbo sa nasabing posisyon sa darating na halalan. Ang partido rin ang nag-uudyok sa presidenteng mamili ng kanyang running mate. On the one hand, ay sabi niya nakapagsilbi na siya sa bayan. On the other hand, ang sabi niya, iisipin niya kung anong pinakmabuti para sa bayan. Yun po ang kasagutan ng presidente. Ayon kay Renato Reyes, Secretary General ng bagong Alyansang Makabayan o Bayan, patunay ang hakbang na ito sa plano ng Administrasyong Duterte na manatili sa poder higit pa sa taong 2022. Subalit tugon ng palasyo. Paano po magkakaroon ng plano? Wala pa pong desisyon ng presidente. Ang sinabi lang po niya ay pag-iisipan niya dahil siya ay nanominate. Hindi naman po pwede baliwalain yun. No? So dahil wala pa pong desisyon, patunay po yan na walang plano. Samantala, hindi naman umano interesado ang dating top aide ng presidente at ngayon senador na si Christopher Bongo matapos siyang udyukan ding tumakbo sa parating na eleksyon. Maraming salamat po sa inyong tiwala, sa mga party mates ko, kahit naman po hindi mga kapartido. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong tiwala. I am not interested po. Sa totoo lang po, kung pagod na pagod ang Pangulo, ako rin po, doble po ang aking pagod. Pagod na rin po ako sa trabaho namin. Pero kayo po ang nagbibigay lakas loob sa amin na makapag-servisyo pa po para malampasan natin. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.